welcome back to my channel, and for today's video is gagawa tayo ng unicorn milkshake slime. So, yun nga guys, pasensya na if ngayon lang ako nakapag-film, anong oras na, mag-4 na, and baka mamaya ko siyang 5 or 6 i-upload. Kasi nga, nag-brown out kanina, and yun, pasensya na nga. Then, gumawa pala ako kanina ng pastillas. Share ko lang. Hindi ko siya na-vlog. Dapat gagawa ko kanina ng vlog, pero hindi ko siya na-vlog. And yun. So guys, give this video a big thumbs up kung gusto nyong i-challenge natin si mama ng Can't Say No bukas. So yun. Thumbs up nyo na to. And yun. So yun nga guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe na kayo and click that notification bell to get update if I have a new video. So yun guys, may pag-giveaway pala tayo. So sumali na kayo, and yun, ililink ko na lang sa description box yung video kung saan ko in-announce yung mechanics. So without further ado, let's get on to the video. So yun nga guys, ayan, kailangan natin neto bowl, spoon at saka glass, or ang tawag dito, baso, yan. Then sprinkles at saka ito, yan. Then dalawang slime, which is ito yung strawberry, yung gagawin kong strawberry slime. Then ito naman yung unicorn, or yung medyo purple, yan siya. Hindi siya light, pero blue siya, blue pala. Tapos ito yung purple, and ito yung pink. Then ito, kailangan din natin to. Tapos lotion, tsaka baby powder. So yun, wait lang. Yun na nga guys, nakapag-thumbnail na ako. Then yun, lalagay ko na lang sila isa-isa dito. So hindi na ako gagawa ng slime, kineme. Kasi nga, ito sayang lang naman kung gagawa tayo ng slime. But yun, gagawa din ako mamaya ng slime pa din. Para may upload ko na agad siya bukas. Para hindi na ako mag-film bukas. Para i-edit ko lang sila dalawa mamaya. So yun, add na nga muna tayo ng ito yung purple, ito yung pink na butter slime. So i-drip natin siya. Napanood ko din to kahapon, kagabi, yung kay Chelsea, yung vlog ni Chelsea, yung anong tawag doon, basta gumawa din siya, yung may chips ata yun, ginanyan niya, ganito daw yung technique, ganyan, tapos stretch niya siya, then ibaba, ganun. Yan, ganyanin nyo siya guys. Siyempre maniniwala tayo, slime queen yun, di ba? Yan. Yan. Ayan, di ba? Yan. Dinidrip ko lang siya, then add pa tayo para madami nga siya. Yan, add pa tayong isa. Yan. Yan, diba? Ayun. Chelsea ka, girl. Ayan, okay na siya. Nadrip ko na siya. Yung mukha ko. Yan, nadrip ko na nga siya. Then, next is, a-add natin to. Ito yung kahapon kong vlog. Yung ginagawa ko to. Yan. Medyo nag-sticky agad siya kahit kahapon pa lang. And yun, add lang tayo ng paunti-unti. Ayan, oh my God. Yan. Add na lang natin lahat kasi na-add ko na siya. Yan. Ayan, ang ganda na. Look, diba? Then yun na nga, na-add na natin. Wait lang. Ayan, so, add din tayo neto. Paunti-unti lang. Ay, hindi ito. Hindi yan yung lalagay ko. Kasi sa toppings to, add pa ulit tayo neto. Ay, hindi. Ito na lang. Ito. Add tayo neto. Ayan. Ang dami niya. Ang ganda niya. Oh my gosh. Then, next one is mag-a-add tayo ng itong bilis ko mag-vlog. Wait lang. Yan. Next is hinaan na natin. Ayan, add na tayo neto. Add natin siya guys. Ganyanin nyo siya. Wait lang.
Hindi natin siya ilalahat para baka mag-melt to. So, add natin. Yan. Then, swirl nyo siya. Ayan. Swirl nyo lang siya ng ganyan. Yan. Then, add nyo na siya sa toppings. Yan. Perfect. Look. Wait. Yan, ang ganda niya. First time ko gumawa ng mga ganto-ganto, guys. So, add tayo ng sprinkles. Yan, ang ganda niya. Grabe, ang ganda niya ito. Super. So, bigay lang pala tong baso sa akin ni Mama. Kanina lang din ako humingi. Diba? Supportive siya, girl. Then, yan na nga. Nalagyan ko na siya. Then, mag-a-add pa tayo ng ito. Ay, hindi ito. Ito. Yan. Ito ilalagay ko. Yan. Huwag natin siyang damihan. Kasi, magta-thumbnail pa ako mamaya. Yan. Ang ganda niya. Diba? Diba? Yan na nga. Look. Yan na siya. Look. Ganda niya. Dinayan siya. Punong-puno nga siya. Look. Magta-thumbnail lang ako, guys. Guys, na-picturean ko na siya. And, yan na nga. Yan yung mga jeep-jeep kong sinasabi. Kagaya kay Chelsea, ganin din. Ginaya ko lang din. Diba? Then, i-ano nyo siya, ganyanin. Para sa akin, gaganyanin ko siya para mag-drip siya. Then, mag-add pa tayo nun. Para makita nyo yung full, full kineme. Yan. Then, yan, okay na yan. Ganyanin nyo lang. Tapos, yan, mag-add tayo ng dito sa topping. Iba naman to, guys. Iba. Yung toppings naman nito is flat lang siyang ganyan. Flat, ayan. Ganyan. Yan o. Then, didesignan pa natin siya, kaya relax lang. Bale, dalawang design to. Kasi nasira yung isa. Dalawang design na lang. And then, i-roll nyo siya para lagay natin siya dyan. Ayan. Diba? Then, na-roll nyo na siya. Once na na-roll nyo na siya, ganyan nyo siya. Dikit nyo lang siya. Dyan. Diba? Ayan. Ganyan lang. Then, i-flat-flat nyo siya. I-tap-tap nyo. Ganyan. Then, add lang tayo sa baba dito ng sprinkles para i-roll natin siya. Yan. Yan. Add ng sprinkles. Ganyan. Yan. Diba? Ganyan yung technique ko, guys. Or gayahin nyo pag gaganto-ganto kayong mga slime or what. Gayahin nyo tong ginagawa ko. Kulang pa yung sprinkles. Ganyanin nyo lang siya para maganda. Or para madali. Tapos yung i-toppings nyo, guys, na slime dito sa taas, kagaya nitong red or yung strawberry kong slime, yung butter slime para mas siya, hindi siya bumitaw, di ba? Hindi siya bumibitaw, sana all. Yan na nga, di ba? Ang ganda niya, no? Then add pa ulit tayo dito sa taas. Ay, hindi. Ito naman i-add natin. Clone beads. Paunti-unti lang dapat, guys. Huwag nyo siyang damihan agad. Kasi mix na lang. Ayan, untihan na natin siya. Wait lang, ang dami. Ayan. Then, ganyan natin siya. Add pa. Damihan na natin agad. Para mas better. Ayan. Ayan. Then, yan na nga. Add pa tayo. Ay, ganda niya.
First time ko lang guys gumawa ng mga gantong-gantong slime. Na parang milkshake. Ginagawa kong milkshake guys, andito lang sa container. Kaya yon, first time ko lang magganto-ganto. Kaya yon. Sana magustuhan nyo. Diba? Then gawin nyo na to. Tapos ilagay nyo inspired by yanyanjacutina. Para makita ko naman, diba? Or isan nyo yung link ng video nyo pag gumawa kayo nito. Yun lang nga. Sa inyo para makita nyo, para makita ko. Hindi sila para yung flow beads. Papagalitan ako mamaya ni mama. Kasi nga ang kalots. Yun na nga. And yan. E-edit ko pa tong vlog. Share ko lang. Then, add pa ulit tayo nito. Tong chips. Add tayo. Dito lang sa gilid naman. Para, diba, may design naman kahit papaano. Or what. Yan. Siya. Basta yan. Then, add na tayo ng sprinkles. Yan. Ang ganda na niya. Oh my God. Ganda niya. Guys, look. Look. So, yung picture guys, ilalagay ko siya dyan sa screen. So, picturean ko lang ulit siya. Guys, na-picturean ko na siya. And, yun. Super kalat na nga dito. So, time na natin siyang i-mix. Oh my God. Oh my gosh. Look, nag-overflow siya. Look. Guys, ang ganda niya. Look. Hey. Mix na nga natin. Ang laki na nitong slime. Oh my gosh. Ang ganda nga. Ayan. Kunin lang natin hanggang doon pa siya. Ayun yung nababa. Hindi siya nababa. Meron pa nga doon. Hindi siya nababa. Kunin lang natin siya para di sayang. Then, para magamit pa natin tong container. Hindi ko na to guys ibabalik doon sa baba kasi hindi na to pwede. Kasi ginamit na natin siyang pang slime. Then, yon. Mix na natin. Ang ganda niya, look. Oh my gosh. Ang laki niya. Like nyo tong video guys if gusto nyo talaga magkansino tayo kay mama bukas. Bukas agad guys, promise. Hindi ako paasa. At bukas ko din yun i-upload. Or baka sa ano. Kasi mag-vlog din ako mamaya ng next vlog. Diba? Wala lang. Pag super hot. Yun na nga. Then, yun. Activate ko lang siya ng onte. Onte lang. Kasi nga, medyo sticky siya. Yun. So, guys, promise yung shoutout next video na. Kasi nga, ano ako. Kasi baka, nagmamadali ako, guys. Kasi baka na naman mag-brown out. Diba? Hindi ko pa to ma-upload. So, promise, guys. Super promise. Next video. Promise na yon. Next video. Yun na nga guys. Ayan na yung slime. Ayan. Message nyo lang ako guys sa Facebook ko. And yun. So yun guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then don't forget to subscribe to my channel. And click that notification bell para ma-update ka sa aking every upload. Then follow all of my social media accounts guys, lalo na sa Facebook and sa Instagram doon. Naging active na ako sa Instagram paunti-unti. And yun guys, thanks for watching. Keep safe.